Alright mga brad, magandang gabi po sa lahat mga brad at welcome back ulit sa ating channel PAPBRADWORX. Ako po si Bill. So nakapag-upload na po tayo mga brad ng ating part 3 at saka part 4 ng ating Rusi KR125 restoration. So ngayon mga brad, i-upload na po natin yung final at saka part 5 ng ating Rusi KR125 restoration. So, kung hindi nyo pa napapanood mga brad yung part 1, part 2, part 3 at saka part 4, ilalagay ko po mga brad yung link sa description sa ibaba. So, ngayon mga brad, ito na po yung yung ating part 5 at panoorin nyo po ito mga brad. Alright mga brad, so halos complete na po lahat mga brad. Tapos na natin pinturahan yung ating mga kailangan na pyesa. So yan mga brad, yung ating project Rusi KR125 mga brad. So excited na ba kayo mga brad? Alright. Ha? Why? Karoon ako kayo may nagawa ko, Bimeng? Oo. O, sige, sige.
Oo. Parang mga muli ah. Ako mo rin. Pag-ulam. Ay, nawain mo na. Pinang kasandaan ka masanay dyan. Hindi dahil. Ito mo makuha ka mano. Sa likod na. Sige. Sige. Harap walang putos yun. Oo. Takon na ka. Wala. Baklang na mag-uwal na sila. Hindi ako trapis. Parehas na sila. Battery drive mo ng battery rin. Tapos mga regulator, yung kaya kasi wala nyo yung video ko ba yun. Oo, doon yung gusto mo tayo. Pusog mo ang regular start yan. Happy, din naman miss ka niya kay Sir eh. Pareho na ito ano. Tama. Ala. Bilang ko mga
Yung lobby ang ano. Gusto mo ba? 6? Oh, 6. So, yun ang ngayon pe? Sa ilan to, Felix? Ang mga sila dito. Ngayon, natin sa. Hindi ko nila, ang dito, ang barato, hindi yung bali. Hindi, ano dito gusto mo? Ang sa dapat to, hindi naman ito. Hindi naman ito. Again. Ano, buti yung mga hindi makina. Oo. Oo. Ang may bilhin to din. Ang wala na to. Kinatuhan.
shoutoutan dito ah. Sino shoutout ah? That I, Mimi. Mimi, Shoutout pagid sino pagid? Papa. Papa, Sino Aya pagid? Unod, Shoutout pagid sino? Papa Felix. Di na tulog yo. Papa Piggy, Sino pagid? Shoutout pagid sino? Si Joshua Montalvo. Yagit. Sino Ito, pagid? Edit, Shoutout kay sino pagid to? Ito, Autoplans. Ototat, Sino pagid? Autoprets. Otosi, Dito tulog sa video. Kaya dito tama shoutout to. Shoutout kay sino pagid? Wa. Wawa, Sino pagid shoutout ah? uh, Sino pagid? Mami Etafin, Ang mami at Gwen. Sino pagid? uh, Sino pagid shoutout mo? Toto, Toto. Shoutout pagid kay Toto. Sino pagid man? Mami Hing. Shoutout pagid kay Mami Hing. Sino pagid? Ya, Liksa. Ate Liksa. Shoutout. Sino pagid? Manijam, Manasam. Shoutout. Sino pagid? uh, Ang mga subscribers na naman. Sino naman nato? Sino nadamdaman na subscribers naman ba shoutout man? Ha? Tita Gisa. Tita Gisa. Hiragulin. Mate. Me, Shoutout. Sino pagid? I, Si... Sino pagid man? Manong Scott. Manihat, Manong Scott. Nathan Scott. Shoutout. Sino pagid? That I, Sino pagid? Why na? No more na? Momoy, Bye-bye na sa video. Bye! bye, PAPBRADWORX. Bye Village, Hindi na PAPBRADWORX. Ito dami. Wow! Bye-bye! bye, Good! Dog, Alright mga brad, so welcome back po ulit. At yun po mga brad, ang project Rusi KR125 natin. At mga brad ay naibalik na pala natin yun sa kay paring uwi. So abangan nyo pala mga brad, yung i-restore natin na, na Motorstar 125 semi-automatic 2005 model at tayo mga brad. At i-restore natin yun sa dirt bike na setup or underbone motocross mga brad. So i-upload ko din after ng video na ito. So, at abangan nyo po yun mga brad, So, hanggang dito na lang mga brad yung video na ito. Sana po ay nagustuhan ninyo. Maraming pong salamat sa lahat ng patuloy na nagsasubscribe at nanonood ng ating mga video. At yun lang mga brad. So, kita-kita tayo sa next video or sa next upload. At ito pa rin si Bill ng PAPBRADWORX. Alright!